Isa sa mga pangarap ng bawat Pilipino ay magkaroon ng sariling property, maging ito man ay lupa o bahay. Kahit na ito ay maliit, ang importante naman dito ay matawag na sariling atin. Kaya dito sa Josefina Village, tutulungan ka namin na magkaroon ng pinapangarap mong property sa mababa na reservation, mababang monthly amortization, at sa pinakamaikling panahon nang sa ganon, magamit mo na yung property, maaari ka nang magpatayo ng sariling bahay. So, dito sa Josefina Village, credible po yung developer dito. At marami na pong mga kababayan natin ang kumuha, nag-invest dahil sinamantala nila na habang mababa pa yung kanyang value ay nag-invest na sila dahil ang property kasi, lalo na ang lupa, nag-appreciate yan, no? Gustuhin mo man ito o hindi, patuloy itong nag-a-appreciate ng value. So habang mababa pa yung value dito sa Josefina Village, pwede ka nang kumuha. Then malapit po ito sa mga pangunahing needs ng bawat tao. Halimbawa, isang sakay lang po dito, makakarating ka na sa city proper. So sa city proper, nandoon na yung mga modern supermarket like CSI, City Mall, Magic, then mga government offices, mga government agencies, mga hospital, mga ganon. So isang sakaya lang po. Ang kagandahan po dito, malayo po tayo sa tinatawag na noise pollution. And then yung paligid po ng Josefina Village ay maraming mga puno. So presko po yung hangin. So napakagandang magtayo ng sariling bahay pag nag-invest ka dito, no? Then sa mga interesado po, maaari po kayong mag-direct message sa akin or mag-PM at isi-send ko po yung PDF or downloadable file nang sa ganun makapagpili kayo ng lot area na naaangkop sa pangangailangan po ninyo. Dahil sabi ko nga kanina, mababa pa yung value ng mga property dito. Yan.